Yo, what's up? Good morning. Good morning sa inyong lahat mga tropa. Ngayon, muli tayo nagbabalik sa ating pag-vlog. So, ngayong araw ngayong umaga magpapakain tayo ng mga manok natin. So, ito yung mga astronaut natin, oh. So, nag-aantay na sila, oh. So, papakain lang tayo, tapos mamaya titignan natin yung isang inahin natin doon sa may scratch pin. So may bagong blessing na dumating sa atin. Ayun, papakain lang tayo mga tropa. So dito na tayo papakain, no? So ito pala yung mga scallop natin na napalaki na natin. Dami na nila, oh. So nangingitlog mo yung mayan. So araw-araw nakakapag-harvest na tayo ng itlog ng astrolop. Ay, so yun. At papakain din tayo dito sa mga panabong natin. Dito na sila, oh. Ayun. So may papakilala pala ko sa inyo mga tropa. Isang mabait natin na manok, si Olinok. Si Olinok laging sumasakay dito sa balikat ko. Ito na kaya si Olinok. Yan. Ito na ba yun? Ayun siya, oh. Olinok, ano na? Ano na? Dali, lika na. Ayaw niya na. Oy, lika na. Lika na. Yan sa mga tropa. Si Olinok. Yan si Olinok, oh. Dito na, sakay ka na. Sakay ka na dito. Oh. Yan. Ayan siya. Nakasakay lagi sa balikat ko yan, eh. Tignan na, papakainin natin siya. Huwag kang makulit, Olinok. Nauna na. Napapakainin natin siya mga tropa. Yung gusto kasi nito, laging nakasakay sa balikat ko, eh. Sakay tayo dyan. Sinakabang na itong mga panabong natin. Ayan na sila. Ay ko! Magpapakain tayo ng manok natin. Tapos papakita natin yung bagong blessings na dumating sa atin. Olinok, Olinok. Ay, alright mga tropa, papakainin natin itong mga nakakulong. So ganyan lang yung papakain ko ng mga manok. So ganyan lang karami. Kansyado ko na rin yan mga tropa. So hindi ko pala masyadong dinadamihan yung pagkain nila kasi mau-overfeed sila. Overfeeding. Nandito na makulit kong alaga, oh. Olinok. Right, so madako naman tayo dito sa mga malilit. Yung mga malilit natin, mga 3 weeks
at relax natin. So napakain pala natin dito is yung mga chicks booster pa lang. Chicks booster. Kung wala karami, bali 6 to. Yun, gutom na sila. So ganito pala ako mag-alaga ng mga manok, mga tropa. Right. Madako naman tayo dun sa mga 1 month old. Yung 1 month old iba naman yung pinapakain natin sa kanila. Ito, yan yung pinapakain natin sa mga 1 month old natin. So iba-iba yung pinapakain natin. Pero sa mga malalaki nagpapakain na tayo ng maintenance. Yung dumi ng tubigan nila. Tanggalin na natin. Ito naman mga tropa yung mga napili natin na mga brood hen, mga pullet para sa next na breeding season. Ano sila? Ano to? Bali 5. 2 gray, tapos isang sunog na pula, tapos 2 sweater. So sila yung mga napili natin na i-breed sa August. Sasalang natin sila. Yung mga hindi natin, parang siyang kanawayon. Pero gray yan. Ang gray din yung nasa. Ganda mga tropa. Yun yung mga napili natin na i-breed itong August. Tapos yung the rest, yung iba, itong mga to, i-out na natin itong mga tropa. Out na yan mayan. So pinapalaki ko lang sila pero para may pang ulam. Yun. Tapos tapos natin magpakain dito, pupuntahan na natin yung pinasabi ko sa inyo na bagong blessings. Ayun. Alright, so kita-kits tayo mamaya. Alright mga tropa, so yun, natapos na tayo magpakain sa mga manok natin. At ito, papakita ko na sa inyo yung blessings na dumating. Pero bago natin ipakita yun, bibitinon ko muna kayo dahil papakita ko muna sa inyo itong mga alaga natin dito. Yan, mga broodcock natin. Mga to, ganda mga tropa. So, ito yung golden boy natin, golden boy. Ay. So ito pala mga tropa, ito na. Papakita na natin. So nakita nyo yung scratch pin na to, kasi siyempre kunti lang yung space ng manukan natin, hindi ganun kalakihan. Kaya gumawa tayo ng paraan para makapagpa-breed tayo. So ganito yung ginawa ko. Yung scratch pin na to, dito ko linagay yung pugad. Tapos yung inahin dito, yun ang pinapakasta ko dito sa ito. So sila yung magpares. Ngayon dito na siya ng itlog, dito na rin siya naglimlim. So ito na yung bunga mga tropa, papakita natin. Natutuwa naman ako kasi effective naman, hindi naman ganoon na
nasira yung mga itlog. So yung ginawa natin na paraan para makatipid sa space is gumana naman. So ito yung mga tropa, yung blessings na dumating sa atin. Yan, so ito yung inahin natin na Macklin Hatch. Pangalan pala nitong, ang bloodline pala nito is Macklin Hatch mga tropa. Ito, Macklin Hatch. So ito na yung kanilang sisiw. Ito na, bali apat yan. Apat yung lumabas, oh. So may tatlo pa, pero ito ayun, oh, napipisa na yung isa. Ayun, oh, halos sabay-sabay na. So gagawin natin dyan, antayin natin na mapisa lahat bago natin sila ilipat. Yan. So ito pala yung tatay ng mga tropa. Yan yung tatay. Yan. So ang gaganda ng mga sisu na napalabas natin. Ano, para-parehas ang lumabas mga tropa, oh. So Macklin Hatch cross sa Golden Bull. So yan yung blessings na dumating sa atin. Hindi natin alam kung ano magiging itsura naman yan, pero for sure alam kong magiging maganda yung fighting style na mga to, dahil ito kahit na saan mo ilaban, kahit na saan mo ipares, kunwari sa puti, pula, hindi to umatras, to. Tapos yun naman, yung inahin na yun, napakaganda ng kanyang pangangatawan, napakaganda ng hubog hubog ng kanyang mga mata, ganyan. Kasi yung pagpili natin ng mga inahin, kailangan dapat maganda, para kasi dun magmamana yung katawan ng mga sisiw na mapapalabas. Tapos sa ability, dito nakukuha naman sa tatay. So ito talagang subok ko na to, kahit na saan mo ipares, ay talagang laban talaga yan. So yun yung blessings ngayong umaga. So ayun, kasi napakalit lang ng space ng ating magiging manukan. So soon to be, napupuno ng manok to, itong space na to. Yan. So nasimulan na natin, may dalawa na tayong nagawa dito. At ito yung mga nakatali dito. Pero gagawin pa rin natin ang paraan yan para mas makatipid tayo sa space. So may naisip na ako, pero sa next na vlog natin gagawin yan. Alright, so yun ang vlog natin mga tropa. And good morning sa inyo lahat, and see you sa next na vlog natin. Right.